Yeah, Lil Collie, Round 1, 187 Production. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumulungan na. Di kaya ni nanay nang iwan niya, sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita o aking ama. Po sa inyong lahat. So panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre sa araw na ito ay December 24, 2020. So ito na nga, desperas ng Christmas. At may sorpresa tayong isang ama. So ngayon din, birthday din niya at sinurpresa siya ni Ma'am Teresa Nitura and family. Ayan, so ang gagawin natin prank ngayon ay kunwari po may dumating na package from abroad at yun na nga, sa surprise natin siya, kasama na rin syempre yung asawa niya. Titignan natin kung ano nga yung magiging reaction nila sa ating pa-surpresa. Kaya, at kung bago ka lang pala sa aming YouTube channel, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe. So ano pang hinihintay nyo? Harap na! Mahal kita o aking ama. At si nanay, iniisip ka. Sa panaginip na lang tayo nakikita. Ulitan natin dati mga alaala mo nung kasama ka. Haplos na galing sa'yo, mga payo na tinuro mo, di malilimutan aking ama. Hi guys! Nandito na nga tayo ngayon sa bahay po ni Sir Wilfredo at sasurpresahin na nga po natin siya. Titignan natin kung ano yung magiging reaction niya sa ating pa-surprise. Ano pa yun nyo? Alam mo! Hi guys! So tara na nga, harap na. Hi guys! So doon natin sa loob. So pupunta lang natin. Gilid na kayo. Umuupo nga lang kayo doon. Huwag sumusunod. Ginagawa? Hintayin natin si Sir Wilfredo. Wilfredo, Sir, good afternoon po. No, madam. Sir, may dumating na po yung package po, sir. Galing abroad po, sir. Sa tingin niyo, sir, sino kayo nagpadala ng package? Yung anak ko siguro. Yung anak ko. Sir? Ay, hindi mo po. Ayun, so happy birthday, sir. Okay. Ilang taon din na, sir? 75 na pala ni sir. Hindi ata halatang 75. Hindi. Parang 50 lang, sir. 50. Sir, saan po yung misis po? Diyan. Ay, hindi po siya makatay, sir? Hindi. Bata pa eh. Ay, bata po. Pwede po kayo na lang po. Pwede po kayong dalawa na lang po. Bakit na? Yan.
Ay, good afternoon po, ma'am. Ma'am, dumating na po yung package po ninyo ni sir. At titirnahan nyo na lang po yun, ma'am. Dito po sa ano. So, tingnan na lang po natin, sir. Ibinigay po na hindi sa ano. Andito ako sa'yo. Bali, pirmahan nyo na lang po, sir. Pwede po kayo na lang po magpukan, sir. Yes, surprise! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ciao! Hello! Ayan po sa yung surpresa po ni Ma'am sa Sigura and family po para po sa inyo. Sir, ano kung gusto nyo pong sabihin? Dito po kayo, sir, ma'am. Maraming salamat, anak! Surprise! Ako nga nagsasabi. Maraming salamat! Oh! Boys, para po sa inyo. Mapaharap mo Daming pera. Wala bang kiss dyan, ma'am? Dapat yung tatlo. Video dan sa amin. Oo. Hindi, sir. Kasi pag kayo binigyan ko, nabin lang po kasi, di ba? few moments later. Pasok na lang po natin yung mga handa po nila nanay at tatay dahil mamaya po may message po po na handa po yung anak po niya. So, tara na. Tara na.
don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas A few moments later. Handa pa pong message na po yung kanyang anak at babasahin ko na nga po. Papa, happy 75th birthday. I would like to say thank you for everything, for all your sacrifices. Loving, responsible, and incredible father, and we love you so much. We wish you good health and more birthdays to come. And God always bless you and Mama. It's your birthday. Hope you enjoy your day. Again, happy birthday and Merry Christmas to all. Love, Tess, and family. Thank you very much. Salamat. Sabi na Thank si you. tatay. Thank you, thank you. Si ate po, message niyo po sa birthday niyo. Happy birthday, Papa. Sabi na kumata, adun kayo birthday ti Sumarro. Ay, siyempre ah. Nay kayo kantahan na pizza. Happy birthday. Ayan. Ay, kayo po sa birthday. Happy birthday, Papa. Minsan, nagay nakalalaw. Nagay nakalimutan. Oh my God. Happy birthday. More. Yes. Pigsa kayo pa nga pa. We are still strong. Yeah. English it is. Happy birthday. Papa, kapag kumatabo pa ito, gusto na kuhaan. Hindi yung nasala. Gagi. Kada na sa pwede na magkakanan. Peace! Ano na? Birthday! Kabagay! Sapay kumata! Thank you very much. Kumatintupay, tibiyag mo gano'n. 100 years. Happy birthday! Happy birthday, kanakan! Thank you very much. Matangyaw, tibiyag mo pa. Wala ang tatlong ulo. Walang ulam. Pag may trabaho na ako, okay pa rin. Biyak kita pera. Thank you very much. Yan, mahihintay ko yan. Good. Hindi na nga. Lahat na sila.
aking mata. Thank you very much. Very cute. Yan na nga yung mga message ng mga apo at anak ni Sir. Yun na nga, nakakita niyo naman na vlog na love nila si Lolo. Hyper na hyper. Ayan, so antayin na lang po natin siya ng happy birthday. Okay, sabay-sabay na lang po tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama po yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Lola Candle winner. Oh. Ayan na syempre, I wish to live more years back. Ngayon nga, Christmas na. So, isang kanta pa po tayo ng We Wish You a Merry Christmas. Okay? We want to three. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dito na nga po nagtatapos yung pasurpresa po natin para niya kay nanay at tatay. At syempre nakita niyo naman po sa video na ito na na-surprise nga po sila sa surpresa po ng kanyang anak. And kung gusto niyo rin pong kayo na rin itong susunod namin surpresahin, i-message niyo lang po si Mylene Palabay. At huwag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, and share this video at subscribe na rin po para po ma-update po namin kayo sa mga bago po namin i-upload na video. And happy birthday ulit, Tatay, and Merry Christmas!